Alfonso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin, Veronica De Leon, Wayley Midel Winston, Jenna Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Eileen Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Pacencia and Pedro Sanchez, Tess Calma, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josepina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carion, John Alfred, April Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Emerito Senaida, Emerson Ken May and Erica Summer David, Shane Kevin, Marco and Sion Manabat, Nelson Cunanan, Edeline Cunanan, Christina Justin Baste, Gueco Family, Marian Castro, Philip and Cherry Libunao. Birthday ng Ibon De Leon, Rowena Mercado, Luigi Manyalak. Paraking makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Binus, Rizalyn Binus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela and Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apples and Pitches Ocampo, Joshua Angeles, J. Carion. Paraking malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita, Alvario Manlutak, John Edward Mariano, Monico Tungol, Miguela David, Marites Sebastian, Rupina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Gueco, Francis Lasco, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Romeo Lasco, Francis Lasco, Roman Lucy, Flores Marieta Rogelio, Huela Reyel, Raquel Eric Cesar Biscocho, Rodrigo Ocampo, Vincent Laksa, Mila Gosum, Paul Castro, Reyes King and Ira Magtoto, Lengleng Gueco. Paraking kapayapan din kaladwadi Jerome, Maria Julian, Simeon Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel Gloria, Gilbert Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanwa, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino Loreta, Pedro Cecilia Julio Ulla Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia, Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana Roberto Belen, Dominador Cristeta Antonio Maria, Emerenciana Marshall Trinidad Roberto, Mirihilda Lebrada Rodencio, Reynaldo Nenita,
George Torres, Antonio Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara Ernesto Alfonso, Marceliano Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Sr., Jennifer Randy Charlie Fernando, Francisco Ignacio Jomer Carlos, Isidro Maria Enrico, Mariano Rapi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Luis Corazon, Emmanuel Isidro Maria, Erico Mariano, Resting Carling Berting Rosario, Mario Tim Monks, Oscar Alistair Sunrise, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada Corazon Presi Gliceria, Andrea Francisco Maria Castro, Julieta Joby Carel Joan Clelan, Cornelio Marcelina Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Castor Auring, Santiago Erning Sevilla, Eustaquio Felicitas Roque, Catalina Lydia Manlutak, Leonardo Edgardo Manlutak, Nicolas Apolonia Herminia Herminigilda Victoria, Pablo Felipe Conrado Marivic Antonia, Jose Lopez, Fortunata Jose Gasa, Maria, Jesus Gloria Valentino, Jaime Marisa Cristina Vivencia Jolica Serapin, Rosalinda Victoria Marcelo, Justin Ernie Pablo Mirna, Jimmy Benita Pacifico, Jerry Alice Ruben Sr., Elena Reynaldo Alfredo Sr., Teresita Saturnino, Charmaine Mariano Escolastica, Jesus Emerenciano, Among Damaso Inco, Miguel Maria Juliana Corazon Claudia Emerenciana, Salvador Reynaldo Torres, Jose Flores, Ray Ronnie Domingo Edgardo, Reyno Lucia Cunanan, Rosy Jesus Soriano, Ignacia Evangelista, Virginia Felix Cuenco Aurea Nestor Chomico, Ricardo Bernardo Roberto Agustin Diosdado Melanio, Eduardo Elena Corazon, Lucila Ernesto David, Tito Lourdes Bernardo Roberto David, Heidi Robinson, Ireneo Cristeta Luz Rufo Fidel Abuan Yolanda Malasique, Dr. Mariano Santiago, Froilan Andre Buling, Benamin Alfonso, Consorcia Gilas, Mateo Maria Pablo Belencia, Nicasio Barbara Francisco, Alfredo Isidro, Segunda Lydia Roberto Oscar Manabat, Sevilla Parico, Francisco Parico Jr., Eduardo Anasco, Oscar Felicidad Villegas, Victoriano Malig Sr. and Jr., and Fortunata Malig. At ding magdang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na karetang alanang makaganaka karela.
at paligayang ngenit kapilanman. Kurien tayo hindi po metosikuban, kurien tayo hindi po metolelangan, kurien yeying lugod na lang kayang ganan, kurien yengenit kapilan paman. Magsaya, magsaya, king kalikasan, magyenigib ka at anak ng mal, at king espiritum kasanbetang da, kurian lat paligayan ngenit kapilan man, kurian lat paligayan ngenit kapilan man. Kurien tayo, Jesus, anak ng Nengabus, meging tawat, mekisawat, busal tamu, malnang daya, bibunaban, miligtas tamu, at kingipasinut nakatamu. Magsaya, magsaya, kinkalikasan, pagyenigip at anak ng mal, at king espiritum kasanbetang da, purian lat paligayan ngenit kapilan man, purian lat paligayan ngenit kapilan man. Purian iyong espiritu kalamda ke katamu, tala pamatula at tala sawok tamu, yung tala turu at tala tay tamu. Nang kaligtasan ke katang kamtan, magsaya, magsaya, king kaligtasan, pagyenigib ka at anak ng mal, at king espiritu kasanbetang da, purian lat paligayan ngenit kapilan man, purian lat paligayan ngenit kapilan man. Purian tayo hindi pawa metosikluban, purian tayo hindi pawa metolelangan, purian yeying lugod na halang kayangganan, purian yengenit kapilan paman. Magsaya, magsaya, king kalikasan, magyenigib ka at anak ng mal, at king espiritum kasanbetang da, purian lat paligayan ngenit kapilan man, purian lat paligayan ngenit kapilan man. Purian tayo, Jesus, anak ng Nengabus, meging tawat, mekisawat, busal tamu, malnang daya, bibunaban, miligtas tamu, at kingipasinut nakatamu. Magsaya, magsaya, king kalikasan, magyenigib ka at anak ng mal, at king espiritu kasanbetang da, purian at paligayan ngenit kapilan man, purian at paligayan ngenit kapilan man. Kilagyo ning ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios,
ating pamakyagom ning banal na Espiritu, manatili kaya kayungan. at keka antimurin. Kalugurang kapatad, adwan tamo pungin ni King Ginu, ing patawaran no rin kaya katang amano at dapat alaban kaya, ating kakulangan ta kapanaligan. Itamongan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayapayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Ulin itay panigapuku kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. King Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo, at King pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen.
Jesucristo, kagunging Espiritong banal, ligaya ng Diyos Manalangin tamo. O Diyos, ning meto sikluban, sa sambanda ka anting Ginoo. Diyos, aparating malapit kaya kami, masaya king mamaos si pake ka. Iba't king kayalan ng kapanatagan ning yatong iti, babalikdan miya, ing kaya kang kasunduan. Papanatilyan mo king metong king kaya kang kapayapan, manalig king kaya kang lugod. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't, king libro ng Hob. King busal ning sigwa, may kibat yaing ginukang Hob, nga nang migsalita. Ninuwari iminagwanto, king dayat malat, kanitang may bugnosyat, may sapwak, kanitang binalot ke, king ulap, at sa kakelimpinan, king makapal lulam. Kanitang binili ko ring angganan, aena sukat lalagpusan. Ating keyang pasbol, binili ke at dininan keng kabat. Ang gakamu keni, nga kung keya sinabi. At lagpus kanito, eka malyari. At ding mangata sa alon, may nga sambutalo keti. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakipat. Ing Ginoo pasalamatan niya, lugod na alangang gaya. Tutukitangan po. Ing Ginoo pasalamatan niya, lugod na alangang gaya. Ing Ginoo pasalamatan niya, lugod na alangang gaya. Ding sina kebar ko, bandipat ning dayat malat, karin na mga lakal. Libutad ning danuman, ing makapagmulala ng depatan ning Ginoo, karelang tengalan. Ing Ginoo pasalamatan niya, lugod na alangang gaya. King amano na tinyo pingangi na masikan, at may nga ragul na ringalon ning kadayat malatan. Tinas na lang mata sa matas ting baporta, at kaybat sildak na lang gaking kalalaman. May nga sira lalub, balara mga matenongan. Ing Ginoo pasalamatan niya,
lugod na alangang gaya. Kanita, minaos laging Ginoo, ulining kasakitan na karelang daralanan, at linigtas nala king gipit dang kabilyan. Kayang pepatay mika ning bagyong masikan, dingalo ng mga ragul, tinok ng lanaman, tutukitangan po. Ginoo, pasalamatan niya, lugod na alangang gaya. Medula lang emunano, hulining katahimikan, at pitnubaya na lang gaking sadsara na karelang pakirasan. Ulining alang kupas ng lugod, Ginoo, sukat deng pasalamatan. Alang-alang karing malang kayang depatan, para karelangan, itangan po. Ginoo, pasalamatan niya, lugod na alangang gaya. Ginoo, pasalamatan niya, lugod na alangang gaya. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Inglugod ng Kristo, yaing bala mo may tutulak ke kami. Ngening abalo ming meteyo para karing sabla. At uli na niti, ring sabla, miyayagom lo king kayang kamatayan. Meteyo para karing sabla, banding mabiyengeni, enala mabibye, para king sarili ro. Nune, para kang Kristo, amete at mi pasabyan miye para karelo. Uli na niti, ing paglalawe mingeni, kanino man manalumpakan king panyukad ning tao. King milabas sa panahon, makanyan ing panlalawe mi kang Kristo. Dapot ngeni na makanyan. Inya ing ninumang makisanmetong kang Kristo, metong yang bayong lelangan. Alana ing sadya ng pangataw, mi bayo neng lubos. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Lintoya, libutad tamo, ing meto nga maragula propeta, di natang niya ing Diyos, ban iligtas ne, ing balen na. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antemorin, Pamamasa aking may pabalita, agpangkang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. Misa na yaldo, inyang mebengina, nga nang Jesus karing kayang alagad, tara, dala kitamu king kangatbaning dagat-dagatan.
Inya likwan dalaring dakalataw, sinakelaking bangkang sasakyan ng Jesus, at de lakit de. Atin lang kayagnan na aliwa pang dakalabangka. Di natanging tutong masika na angin. Sa sapula ning marangulaang alon ing bangka. Halos kakatmune king danum. Makasandal man ni Jesus king metong aulon king banda ng tauli ning bangka. Matudtud dia. Ginising dering kayang alagad. Maestro, ngara, ala na numan keka nung mga matetamungan. Mibangon niya Jesus at nga naking angin, tuknang ka. At inulos na king dayat malat, tahimik ka. Tinuknang ing angin at mi kamaragula katahimikan. Kay ba't nga nakaring kayang alagad? Bakit mitatakutan kayo? Hala ko pang kasal pantayanan? Deta nga nala ning mga ragul na takot at kilabot. At nga raking metong at metong, nino kaya iti, pati na ing angin ating dayat malat, maaminto keya. Ing mayap ng balita, ning kaya katang kaligtasan. Kapurian ke ka, O Kristo. Mayapag at panapon po. Ita mo pong Pilipino, ugali ta na po, itang lilipat o dadalakit papunta king siping tang bale. Halimbawa, dalakit ka king siping bale nung kegisa ng kampatis, kegisa ng kangaslam, kegisa ng kang tiltilan, kabang magluto ka, kulang ka rekado. Mare, para man muna ako sa guli, makiliwas kumo. Dadalakit tamo king siping bale, nung makipangan ka, huling ka bira-bira, migtaula, may yari ya, may graduate yung anak da. Mare, may Kenny, makisulo ka kay kami. Malilipat tamo naman po at dadalakit siping bale, nung makipyalong tamo, nung pong kontrainip ngarapin, mamyalong kang tong-its, kuwaho, pusoy, bingo at aliwa pa. O ba't dadalakit tamo papunta siping bale? Madalas dadalakit tamo ban munta kitang mas masanting. Kimpong ibanghelyong mipasyag, ngeni ponggat panapon na iti, inagkatno pong Jesus, dening alagad na. Ban dalakit, king kangat ba, ban karinla po mga di, at karinla pa'y nawa. Kay ba't ning pati nga pong pamagpagalda, asinuyo, menaral, pe Paulo, karening taong tutuki karela. At o yan pin po, ing malyaritang dinan pansin, king mipasyag ay ebanghelyo. Muna, tandanan tamo. Nung kaya betayay Jesus king bangka, makadalaki tamo pong manawa. Nung kaya betayay Jesus king bangka, makadalaki tamong manawa. Ning dadalakit, sigurado, ating kang parasan, ating ka namang lalakwan. Ingkutang, na ano po yung pangumbira ng Jesus, kailangan tamo sanang lakwan, bata mo ping tune makadalakit, king kanawan. Nano itang kailangan tang ibili at itabili, bantune pin makadalakit tamo, kitang mayap, masanting, at masalese ng parasan ni nga pong Gino, para kaya katamo. Muna, lakwaning katamaran, at dalakit tamo po, king sipagan. Batang miras, king asensadong kabiyayan. Lakwan tamo naman sanang sugal, inom, sobra-sobra lakwatsa, sobrang barkada, at miyayaliwa pang bisyo, batang miras, king matunod, at maraton, apami biye-biye. Lakwan tamo sa ugaling magpalat-palat at kukupad-kupad. Bang kanita manawa tamong akwang makalipat at mipadpad. Baning mipala tamot miswerte king biye. Kaya katamo pong paninapan. Simpleng bage. Anang kaligwang sabyan. Dapot po tanggawa na aliwa na pong pisasabihan.
nanuing sukatamong lakwan, nanuing kaya katamong buring puntalan, nanuing kangatbang burita mo pong dalakitan, sana itang kekatang parasan, kaya betay nga pong Gino. Nga pong Gino, sigurado, stong kaya beme, nakapaboren, nakatabili. Atin pong meto nga estudyante, kabalitan niya, king kamulang na, king eskwela. Nano po nga manuang ko, mapamusit ya, karing kay eskwela na. Pakyabara na la, denggang kay ganaganang kalupa ng sapaton mo naman. Nanong gawa na, makitumbukan niya, managkas siya. Pelalong deng babay, panasakita na la naman. Stong kalat lang mamyalong garter. Abitane, bang kanita manasakit la, potang mapitik la. Dapat, kay ganaganang yan, di patanan ni nga nakamalati, yan tinggap ni nga pong Gino, King Biena, bagya-bagya, ing pamagbayo, may yakit kaya. Bagya-bagya, ditak-ditak, itang anak, ake balitan, king kesyasa ng buntok, nginiaus da kaya among Mark. Ne? May liko po, kilala ya po ita? Ay, makanyang po, ne? Bakit? Nisan po, mikit kami na ni dati kong kaklase, ngarang makanyan. Among, atandanan niyo po. Yan taulitang mikit. Malati ka pa kanta, digdug mo ko gulot. Pasko po, may bug ko po lumbog, nunukarin ko makatalakad. Inamong na ako pa. Nyapin po stong akit ko la, ding dati kong kay eskwela, metong kumo po, paumpisa. Nung nanumanadapat ko, niyang kayanakan ko, paano pa yun na kumo po? Bakit? O pag maragul kong masyas ko buntok? Sasabyan kumo po, agyang ding taong sasabyan tamong pasaway, masyas sa buntok, ala ng pag-asa. Nung buklat tamo yung kikatang sarili, king lugod ni nga pong Gino, ing pamagbayo po, po imposible. Nung tanggapan miya mo, ing nga pong Gino, king biye mo, at ditak-ditak panigobran mo, itabili mo, itange masanting, makadalakit ka naman, kitang masanting at mayap aparasan. Ing panagkat na po, ning mipasyagay banghelyo kay katamo, sa ketana, king bangka, ni nga pong Gino. Dalakit tamo, kaya bena. Naman po imposible ni. At sumupo kaya katamo, nung tanggapan tayo'y Kristo, king bieta mo. Kadwa, panagkat na mo naman po, ning kikatang maya pabalita, ngayon pong gat pa na po na iti, king kabilyang masakit, king pong sitwasyong gipit, kang Jesus tamo po kulayit. Kang Jesus tamo kumapit, ken pong ibanghelyong mipasyag, makapagmulalaping tuto, ding saneking dagat amanasan, ing karpenterong Jesus, yapa pong karelang ginising at lepitan. Masakit po ing dadalakit. Mubalo, datangana ka ningalong mangatas at inganging mga sikan. Sitwasyong gipit, kabilyang masakit. Tunepin po makakatakot, makakapangilabot. Mubalo, nanong daptan mo. Napungkot nanda kayo, nano po ing katatakutan niyo. Mitatas na naman ing presyo, ning kay ganaganang panyaliwan tamo. Mi pakananuno kaya, ding sese tamo, ding anak tamo. Ing magulong politika, makanano na kaya. Kita po kaya kami San Fernando, Berilandepa, ing metong kapitan. Malapit na naman, ing tutuking banwang halalan. Mila ko ka obra, deta nga na kaning mabayat a kapanamdaman. Kaya maten kang pakamalan. Tatakot kang misakit ang COVID. Diyang nano pa yung kaya kang katatakutan. Yung peka importanteng kutang, nano ing sukatang daptan. Nano yung gawan mo, arapan daring siya ganaganang pakiarapan tamo. Muna, gawan mo yung hanggang agyo mo. Gawan mo ngan, agpang king agyo mo. At kay ba't, kulaytan me, ingapong Gino. Baling mi baklene,
gisingan me, yugyugan me, bangkanita, panamdamana ka. Sabi dapin po, act as if everything depended on you and pray as if everything depended on God. Kinpong lumang tipan, ing tao pong mipapatudtod malalam at manyaman, tandane po iti ning taong tune makatuliran. Bakit? Uling alaya pong pigaganakan, uli ning Diyos akayang panaligan. Nyapin manawa yang makapagpainawa, uling malinis ya konsensya. Nyapin detang sabyandang, ako mipatudtod masalese. Ating kung insomnia, isip kang pasibayo. Potagalang, anyapin kami papatudtod. Ating kapang buring salesen king biemo. Inya matudtod yung metong nga taong masalese, anya matudtod yung manyaman, uling balo na king sarili na. Nano pa man, ingka kung eapakibatan, ingapong Gino, yan ang bala ka na ako. Kutnan tayak ini, ingka katang sarili, ipapainawa kong masalese, potagalang, masyado ng dakaliligalig, kaya katamo. Naning sukatang daptan, simple mo, gawan tamo yung agyuta mo, at kaybat, kulahit tamo, kingapong Gino. Potang maliligalig tamo, kingapong Gino tamo sana manalig. Sigurado, may patutod tamong manyaman. Ngini po at manggaman, kingalanangga. Amen. Pasyag tayo po yung kakatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang maypayan tuto. Linalang king panwatyato, at kang Jesucristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ni Banala Espiritu. Mibait kan Santa Maria Birhen. Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi pako king krus mete at mi kutkut. Tinipaya karing mete. King katlungaldo, sinubli ang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk wana ni Diyos, ibang mayupayan tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum karing mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko, king Banala Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king Pamisa Makding Santos, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king Bielang Angga. Amen. Bustan yung mikasapat tang kasalpantayanan, ban manalangin kang Jesus, ang makapatok nang pa karing anggang bagyo, ring kaya katang biye. Ngatang sumabi, Gino kaya kake manalig. Ulitan tayo po. Gino kay kake manalig. Ding kakaluguran mo, king magkasakit ayato, o Gino, kalupono ning meto nga malating bangka, libutad ning bagyo. Kamatudtod, Ginong Yesus, papanatilian mo ing karelang kasalpantayanan, inya ang aming manalangin. Gino kay kake manalig. Ding kapatad mong maliligalig, king Gero, kalupono ning meto nga bangkang pibabalugse ning alon. Kamatudtod, Ginong Yesus, dinan mong kapayapan, inya ang aming manalangin. Gino kay kake manalig. Ding taong makababad king pamikasalo, kalupano ning meto nga bangkang lulubaning danong. Kamatudtod, Ginong Yesus, ibalik mo keko, inya ang aming manalangin. Gino kay kake manalig. Ding alagad mong tatakot king paintungol, kalupano ning meto nga bangkang anong nuring tao sa siyolang pasawok. Kamatudtod, Ginong Yesus, dinan mong kapanaligan, inya ang aming manalangin. Gino kay kake manalig. Ing iglesia mo manaligyo at manalangin mit mong tiwala keko. Ginong Yesus, kalupanening meto nga bangkang pasibayo menakit kapayapon, inya ang aming manalangin. Gino kay kake manalig. Ginong Jesus, ba't tumakot kepa, ngening baluming kaya bera ka? Pagkaluban mo kayong kapayapan at bustan mong manatili iti, manggaman kingalanangga. Amen.
Manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggapi harapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na sa ning ginuy tindaon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamon kasaplala at ning kayang Santa Iglesia. O Ginoo, tanggapan mo reting kekeng ayin at mananunas sanang iting sakripisyo ning kapurian, padalisaya na kay pusot kay isipan, at gawa na king parating masigasig sumuyo keka, iti adwan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ya kayo, At keka antimurin, yat nayo ring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, Adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanangga at lubos mayupaya. King kekang lugod, binukod mo kami, bani pakilala mo, ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik kelub keka. Ulinita, ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupa mi, ban ating kalupaming taong makapagligtas ke kami, king kapahamakan at pangaliliking dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banwa, yayampang daing karelang panalangin, ning kapanyamban, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Isuges sana yung siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sareting ayin keng espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub kim pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape, pepasalamat ya keka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulo, ngana. Kunan iti ikongan, at kananye, itiyain ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pasalamat keka, at binyan na yung kalis ka rin kayong disipulo, ngana. Kunan niya iti ikongan minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talananggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kita mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ng kasal pantayanan. Namatayan
Inyangin igaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon mi akeka iting tinape ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang mi sulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ipa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugod. Kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino ing kay kaming Arsobispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiela nangga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen in Duning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ing sablang santo at inupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning banal ay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngayon manalangin tamip nung kapanaligan at lagod king ipa, karingaman ang tiro na kay katamo ning Ginoo. Kabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopan ning kang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligaya kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayaryan at ing kayapayan at ing ligaya, manggaman king ngalanganga. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emos sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasal pantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo ang pombilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibiya at magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Ipakita po ngayon, imikakami itong tamo king kapayapan.
Niyoing kordero ning Dios, niyoing milalako king kasalanan ning yato. Nuan laring mayawos king apuna ning kordero. Ginuwi kumatampan tanggap ke ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, ipagkalugmay kay kami ing katawan at daya ning anak mo, banibayo ing kekang biye karing posumi. King kekang pakalulu, bitasan mo ing pangakabos mi, at idala mo kami king biye alanganggang pagmasusyan mi kaniting Eucharistia. Iti adwan mi king kapaminatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lukluk ko po saguli, atin po kanong surprise, atin na po kanong pasinag, albentaya po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, Father. Gusto po naming magpasalamat sa pagkakataon na to na humarap sa inyo po ngayong hapon na to. Gusto ko pong ipakilala muna yung sarili ko, no? Ako po si Beverly Macayan Bautista from the University of Santo Tomas. So, bakit po kami nandito? Dahil po sa proyektong ginagawa na po namin para sa inyong parokya. Ito po ang Conservation Management Plan for St. James, the Apostle Church and Complex. So, it's CMP. Bakit po kami nandito at bakit po namin gagawin ang proyektong ito para sa inyong simbahan? Next slide, please. Ang inyong simbahan po ay nadeklarang National Cultural Treasure years ago na, I think November 5, 2001. So, bilang National Cultural Treasure po, ang inyong pong simbahan ay may mga benepisyong dapat matanggap sa ating gobyerno mula sa ating government. Next slide, please. So, ano po yung mga benepisyong ito? Priority po ang inyong simbahan dahil National Cultural Treasure siya, priority siya sa funding. Mabigyan po ng pondo para mapanatili yung inyong simbahan, no? Yung significance ng inyong simbahan. At magkaroon ng incentives para yung hanggang sa susunod na henerasyon po ay makita ng ating mga apo, mga anak, at ma-enjoy po yung inyong cultural heritage, yung church heritage po ng Betis. Pero, para po ma-avail ito, may requirements po ang gobyerno. So, ang requirements po ay ang Conservation Management Plan. So, next slide. So, kaya po dahil po sa requirements na to, ang Archdiocese of San Fernando, ang ating pong mahal na obispo at ang University of Santo Tomas, kami po at aming team ay nagkaroon ng kasunduan ng Memorandum of Agreement na tutulungan po namin kayong gawin ang Conservation Management Plan. No? Ano po ba ang Conservation Management Plan? Next slide. Ang CMP po is a guiding document on how to manage and conserve the heritage structure. So, requirements po talaga yan, lalo po National Cultural Treasure po ang Betis. Bakit po kailangan ng CMP? Of course, to retain the cultural significance.
bakit po ba significant ng inyong simbahan? So, alam po naman po natin lahat, no? Ang Betis Church, ang tinaguriang Sistine Chapel of the Philippines. Dahil po sa ceiling painting na napakaganda na meron po kayo, yung retablo po ninyo na nagpapakita kung gaano kahusay na mang-uukit ang mga taga-Betis. So, isa lamang po yan ilan lamang po yan sa kahalagahan ng simbahan kung bakit kayo nadeklara bilang National Cultural Treasure. And of course, ang CMP po, ang tutulong para ma-mitigate po yung deterioration. Kasi ang dami-dami pong risk kung bakit po nasisira ang simbahan. Alam naman po natin na ang inyong lugar po ay laging binabaha. Bukod pa po sa climate change, sa bagyo, sa sobrang init. So, maraming pong factors bakit nagkakaroon ng deterioration. Next po is to regulate changes. Ano pong ibig sabihin nito? Alam po naman natin ito, no? Lagi pong nagpapalit ang mga namumuno sa ating simbahan. Minsan, may mga changes po na hindi tayo sang-ayon, may mga changes po na nagtatanong tayo, bakit ginawa? Ang dokumentong po ito ay magbibigay ng guidelines kung sino man or magpalit man ang parish priest or ang mga namumuno sa ating parokya, magpalit man sila, may titignan po ang mga susunod na mamumuno na dokumento. Ano ba ang dapat at hindi dapat gawin sa inyong simbahan? So, itong CMP po ay kasama po ang team namin sa University of Santo Tomas ay base po sa scientificong pag-aaral. So, hindi lang po ito manghuhula kami, kundi marami pong pag-aaral na gagawin ang team po namin sa UST. So, gusto ko lamang po i-share sa inyo ng mabilis yung isang CMP na ginawa namin sa Hasaan, Misamis Oriental. Ito pong hasaan ay katulad din po ninyo, isang NCT. Next, dahil po sa CMP, next slide, dahil po sa CMP, nagkaroon po sila ng mga training. So, yung training po na ito ay in-engage po namin ang mga parishioners. Paano po dapat pangalagaan ang inyong mga simbahan. So, ano po yung mga training na to? So, paano aalisin yung mga vegetation sa pader ng simbahan? Next. Dahil po ang simbahan ng Hasaan ay isang bricks, I think katulad din po ninyo, dahil may mga parte po ng simbahan dito na bricks, tinuruan po sila ng gumawa ng lime. Bakit po kailangan turuan sila ng gumawa ng lime? Yung lime po ay proteksyon ng simbahan. So, iyon po yung peletada na binabalot sa simbahan para yung bricks po ay hindi mapulbos. Dahil po dala ng changes ng panahon, yun po yung importansya niya. Next po, isa sa strength po ng simbahan ng Hasaan ay pagkakaroon ng Tabiki Pampango. Isa po itong parang technique in construction na very unique, yung mga ninuno pa po natin yung gumagawa. So, dahil yun yung significance, nawala na siya, so tinuruan po namin sila na maibalik. Bakit po namin siya kailangan ibalik? Kasi malaki, dahil po yun yung significance, at malaking factor din po kasi kapag naglagay po kami ng ibang materialis doon, pwede pong maapektuhan ang simbahan. So, dapat kung ano ang ginawa ng ating mga ninuno doon sa simbahan ay mananatiling ganon para mas matagal po ang buhay ng simbahan. Next po.
Okay, so isa pa rin po na project na habang ginagawa namin yung CMP ay yung wood identification. So, yung simbahan ng Hasaan ay isa sa nag-iisang simbahan siya na yari sa kahoy. So, in-identify namin lahat ng mga elements ng simbahan na yari sa kahoy para malaman namin anong klaseng kahoy, ano yung mga damages na meron na siya. Para alam namin kung kailangan palitan, dapat parehong kahoy as much as possible. Next po, at higit po sa lahat, yung CMP po ay nag-conduct po kami ng damage assessment. So, tinignan po namin isa-isa lahat ng parte ng simbahan, ano ang mga sira niya. Para po alam natin kung ano ang aksyon na dapat nating gawin sa mga susunod na mga araw. So, ano po ang naging advantage ng Next. Ano po ang naging advantage ng CMP sa Hasaan? Nagkaroon po sila ng storage area ng lahat ng mga dapat ginagamit para sa kanilang conservation ng simbahan. Nagkaroon sila ng site development plan para hindi basta-basta nagtatayo ng kung ano-ano sa paligid ng complex ng simbahan. And then, higit sa lahat, na-establish po yung JPRDC. Ito po yung samahan ng mga parishioners na dumaan doon sa sa training na ginawa namin sa UST. So ito yung mga tao na alam na kung papaano papangalagaan ng tama ang kanilang simbahan. Next. So para po sa Betis, yan po din ang hangarin namin. Kaya po kami nandito. Tutulungan po namin kayo na makaproduce ng CMP para ma-sustain po natin ang significance ng Betis Church. Next po. So, dahil po dito, ang UST po ay nagsama-sama po ang mga kolehiyo ng UST sa pangunguna po ng center po namin, ang UST Graduate School Center for Conservation of Cultural Property in Environment in the Tropics. So, marami na po kami nagawang proyekto, katulad ng CMP, sa iba't ibang simbahan at dioceses sa Pilipinas. So, itong huli, nandito po kami para tulungan ang Betis Church. Katuwang po namin sa opisina ang iba't ibang kolehiyo ng UST, ang UST College of Architecture, UST of Engineering, UST Faculty of Engineering, UST College of Science, UST Faculty of Arts and Letters. So, sa kauna-unahang pagkakataon po, ang team po ngayon para sa Betis Church na binibigay ng UST ay ang ideal team. So lahat halos ng component ng ideal CMP ay pinagsama-sama namin para sa Betis Church. So, next po. Ipapakilala ko lang po ng mabilis yung team namin. Yung iba po ay wala dito. Ang reason po namin bakit po kami nagpapakilala ngayon para hindi po kayo magulat na mayroong magpapakalat-kalat sa inyong simbahan sa mga darating na araw. So, una po, mayroon po si Mr. Joselito Corpus. Siya po ang gagawa ng architectural history ng simbahan. Dito po sa pag-aaral na gagawin niya, lahat po ng layers na dinagdag sa simbahan in terms of architectural and structural ay aaralin niya po. Bakit po ito kailangan? Para malaman po natin ano nga ba ang status ng simbahan niyo ngayon, yung physical fabric po. Next po, ibibigay ko po yung mikropono sa team leader ng UST College of Architecture para po ipakilala naman po ang team nila. So, Architect Ramil,
Tibayan, please introduce your team. Hello po, magandang hapon sa lahat. So, ako po si Architect Ramil Tibayan. Ako po ang mamumuno ng architecture team. So, kasama ko po sa team ay si Architect Noel Cruz. Baka pwede pong lumapit para makita po ng natin, mga stakeholders. So, si Architect Noel Cruz, siya po ang mag-aaral nung site development at setting po nung simbahan. And then si Architect Eunice Valerie Lim. Ito po siya, no? So, kami naman po ni Architect Eunice, kami po yung mag-aaral nung damage assessment nung simbahan, no? Yung current condition ng simbahan. And katuwang po namin dito sa research na ito, ang aming mga research assistants. So, kung pwede po, lumapit, yung mga research assistants po natin. So, ito po ay mga graduates and students din po ng UST Architecture, no? So, si Mr. Emilio Alarios, Allen Ray Dumo, Zion Enrico Licup, Jana Muriel, Isabel Libunaw, which is taga, Pampanga, and Sofia Bernice Racoma. So ito po yung kami po yung team na gagawa regarding sa condition assessment and site development po ng buong church complex. Next slide po. So, short lang po, papakita ko lang po yung yung magiging framework ng pag-conduct namin ng condition assessment. So, medyo lang siya, no? Medyo technical lang yung yung framework, pero ang lang naman po nito, it's mostly visual assessment. Mostly photographic, site measurements. Meron din po kami mga aparato na gagamitin, and kung possible makakuha din ng mga small samples that we will bring to sa aming laboratories for for assessment, no. So basically yun lang po, and then ang magiging output po nito is a complete documentation ng buong simbahan, including yung na current condition niya, yung damage nung simbahan po, no. So yun po yung magiging assessment po namin. Next slide. I see, introduce naman po yun sa engineering team po namin. Ipapakilala ko po sa inyo si Engineer Shikara Poblete from UST Faculty of Engineering. Siya po ang leader ng engineering team ng UST. Magandang hapon po. So sa araw po na ito, ako po muna ang magpapakilala sa aming grupo po. Ang aming pangkat ay bubuuhin ng mga dedikadong guro po, si Ginoong Galvez, Ginoong Nuki, Ginang Surla, at ako po, Ginang Poblete Jose. At sasamahan po kami ng aming mga assistant po na ikatlong taon na mga estudyante sa departamento po ng Inhinyerong Sibil. Next slide po. So, sa maikling salita po, no, yung proseso po namin at ng architecture po ay nalalapit po. But lahat po ng grupo ay magsisimula syempre sa pagtitipon ng impormasyon. Magkakaroon po ng panayam, pagtatanong at pagbabasa ng mga existing po na dokumento natin. At makikita nyo po kami madalas dito sa simbahan sa mga susunod na araw nga po kasi mag-i-inspection po tayo, visual na inspection upang matukoy kung may mga potential nga po na problema, no, sa case po namin sa engineering ay yung mga structural po. So yung delikado, posible pong magka-problema kapag sabihin po natin magkaroon ng earthquake dito sa lugar po natin, no. Kung ano yung mga babantayan kung sakali pong magkaroon ng ganitong kalamidad. At kung papalarin po, matapos itong inspection, patuloy po na pupunta yung mga estudyante po at yung mga guro, magsusukat po ng mga biga po natin, mga column, at yun nga po kung papalarin ay
makakuha rin ng mga itetest po natin. So meron po tayong dalawang test, isang non-destructive, so dito po namin gagawin yon, at yung destructive po, which is kung sana po ay makakuha tayo ng sample po at madadala namin sa laboratorio po namin. Next slide po. Okay. Thank you, Engineer Shikara. So, isa pa pong team namin ay yung nag-aaral sa lahat ng wooden elements ng simbahan. Siguro yung iba sa inyo, nakita na sila, wala lang sila ngayon, bukas pa sila makakapunta, pero sila po ang nag-inspect at patuloy po na nag-aaral ng lahat ng kahoy na elemento, kasama po ang lahat ng santo ninyo, yung retablo po ninyo. So, tinitignan po dyan, ano yung mga sira ng santo, may mga anay po ba, mayroong mga nabubulok na kahoy na elemento ng simbahan. So, yun po yung gagawin ng team. So, nakailang punta na po yan sila. Next slide, please. Next slide. So, sila po yan. Kasama po ang ilang parishioners na taga rito po sa inyo. Next slide. So, ipapasa ko naman po ang pagpapakilala ng team ng UST College of Science, si Dr. Karen Santiago. Salamat po, Ma'am Bebs. Magandang hapon po, Father. Magandang hapon po sa lahat ng nagmimisa sa ngayon. 10 po ng aming mga kasamahan, isa pong karangalan na mapabilang sa isang team na tutulong para po mag-assess ng sitwasyon ng simbahan. Sa scientificong pamamaraan, kami po ay bubuuin ng ilang mga guro at ilan pong estudyante. So, amin po pinaniniwalaan na ang pag-aaral, isang napakahalagang bahagi nito ay hindi lamang malaman yung kondisyon, kundi matrain din po ang mga estudyante. Kasi po, importante yung karugtong ng pag-aaral. Hindi po sa lahat ng pagkakataon ay mga guro lamang ang magiging available. And therefore, I'm happy to introduce likewise some of our colleagues who will be working with us. Una po sa lahat, umpisahan ko na po yung kapwa ko guro na minsan ko pong naging estudyante, si Ma'am Abby po. So, isa po siya sa mag-aaral sa mga paint pigments na meron po tayo at sa una po naming assessment, meron pong iba't ibang pamamaraan kung saan kailangan nating obserbahan ang mga paint pigments na ito. May paint pigments po na nakakabit sa kahoy, nakakabit po sa mga bato, meron pong ilan sa canvas, at meron po din kami nakikita sa metal. So, importante po na malaman ang kondisyon, panahon, kung kailan din po ito nailagay. Para po, gaya nga po ng sinabi ni Ma'am Bevs, kung meron pong pagkakataon na ma-restore o conserve ito, ay magiging tama po o hindi po magiging hula ika nga ang pamamaraan ng pag-restore. And therefore, dahil malaki po yung trabahong gaganapin, nagdagdag po kami ng mga tao. Isa po dito si Dr. Balitaan, hindi man po siya nakasama ngayon, pero siya po ang mangangalaga sa ilang mga instrumento na gagamitin. Si Mr. Egeñas, Kiko po kung aming tawagin, ay isa pong master student na siya naman po mag-aaral sa mga pigments na nakadikit sa mga kahoy. So, kaduktong po nito, hindi lang po chemistry or kimiko ang ating aaralin, kung saan aalamin natin yung komposisyon. Meron din pong grupo na mag-aaral ng microbial analysis na tinatawag. Pagkat ang deterioration po ng mga paint pigments, may kinalaman po yung mikrobyo. So, susupilin po nila kung kakayanin o kung hindi naman po ay sila po ang magmumungkahi. Ano po ang gagawin para hindi po bumilis ang pag-deteriorate dahil po sa mga mikrobyong ito.
meron po siyang mga ginawang sistema kung saan ipapakita po kung paano gagawin yung pag-aaral ng mikrobya. Huwag po kayong mag-alala kasi karamihan po, nabanggit po kanina ng katuwang namin mula sa engineering, karamihan po sa gagawin ay non-destructive or hindi makakasira. Meaning kung ano po yung current na kinalalagyan, ay magdadala lamang po kami ng ilang instrumento o kaya naman po magpapahid ng kaunti sa mga ilang bahagi na hindi delikado para makakuha po ng sample at dadalhin po sa laboratory. Ayun po. Salamat po. Thank you, Ma'am Karen. Tawagan naman po natin ang team member mula sa UST Faculty of Arts and Letters para ipakilala po yung mga kasama niya po at yung gagawin po nilang trabaho. Ma'am Charlene, isa rin po siyang Kapampangan. Maya pagpanapong po kaya kayo nga. Niya ako po yung Charlene Manese Chua, representative na po ning grupo na tumutok kempong socio-historic kay po aspect ning CMP. Kaya beko po keng timay ni ing din na ning Faculty of Arts and Letters si Dr. Melanie Turingan, pati na rin po Dr. Louis Ignacio ng Department of Sociology. So, kaya kami pong team, alimo po puro itang kay po amlato, history ing panigaralan ni emo po puro itang anyang minunang panahon. Pati po itang nung nano po itang significance o importansya na ning Pisamban king community po throughout the years. Kasi po, rempong Pisamban, elamo po kabud kay po places of worship at inla rin pong miyayalwang functions. For example po, during calamities or miyayalwa pong kay po events at alwa pa pong nung nanuman po yung malyari po keng Balen. So, ita po, mo po focusing CMP ngay ni kem pamanganigaral ketang material aspect, nung nano po itang connection na ning Pisamban keng community. Alimo po niyang milabasang panahon, itang kareng miyayalwa pong generasyon. Ita mo po, thank you po. Next. Okay, so dyan po yung nagtatapos yung pagpapakilala po namin, ang aming team po sa University of Santo Tomas. Ngayon po, ang isa sa mga layunin din po namin, bago po namin matapos ang proyektong ito at ma-turn over po namin kina Father, gusto rin po namin ibigay itong pagkakataon na to na humanap po ng volunteer na sasama sa amin habang ginagawa namin po ito. Bakit po namin ito bakit kami ay nag-iimbita ng mga volunteer? Para po, pag umalis na po kami dito, may mapag-iiwanan po kami na matuturuan namin ng proper conservation strategies and techniques para sa inyong simbahan. Ayaw po namin umalis na walang natitrain. Ayaw po namin umalis na dala-dala lang namin yung kaalaman na nakuha namin tungkol sa inyong simbahan. Dahil ang kaalaman na to ay para po sa inyo. Dapat lamang na ibalik at patuloy na gamitin para po mapahaba ang buhay ng kultural na pamana na itong inyong simbahan. So, yun lamang po. Kami po ay nandito hanggang bukas. Magsasalita po kami sa bawat misa para maipaalam po sa lahat ng mga parishioners na may ganito po proyekto ang Archdiocese, ang inyong parokya. Para po aware po kayo na maganda po ang layunin ng ating mga pare, ang ating obispo, para patuloy na ma-enjoy ng ating mga susunod na henerasyon ang napakagandang simbahan ng Betis. Maraming salamat po at magandang gabi. Maraming salamat din po, Ma'am Beverly, tsaka po 10 po na inyong mga kasama sa Conservation Management Plan. Maraming salamat po. At alam po ng mga parokyano kung gaano kahirap po yung ginagawa po ninyo
dahil sila po mismo, pagka po may sakuna, kalamidad, pag binabaha po yung simbahan, sila po mismo tumutulong para po mailikas po yung mga inupuan po niyan. Ano po, naalala ko po dati, lumulutang po yung mga yan dahil po sa ulan. So baka po pati yung ilalim po nito, baka po din nyo rin pong tignan. Dahil po binaha na rin po ito. So ganun pan po, maraming salamat po. At bukas po, yung mga misa, may English naman po yata ang misa, mga kasimba naman po kayo maunawaan niyo po. Huwag po kayong mangamba. Hindi naman po puro lahat Kapampangan po yung naririnig po ninyo. Magsitayo po tayo para sa uling pagbabasbas. Ingino manatili kaya kayo, at keka antimurin. at bendisyonan na kayo ni Maypayang Diyos, singip pa, Anak at Espiritu Santo. Salamat king Diyos. Amen. Miyari na po yung kiyakatang misa, umeta na aking kapayapan. Salamat, King Diyos. Sorry.